Hi guys, mega love shoutout sa ang sulok sa mundong ito. Good morning, good afternoon, and good evening. This is Moscow Live Channel is here on unexpected snowstorms. You see? Ayan. Ayan. Natatapon ako ng basura guys. Oh my god, tingnan nyo guys. Expecting talaga, grabe. Tour ko kayo saglit at doon tayo sa ayan, ganda. So yan, diba? Sarap pagmasdan pag ano, yung stress ka guys. Yan. Diba? Wala siya ng stress. Yan. Wala siya ng stress. Guys, kung stress kayo, just watch my snowstorms vlog. Tingnan nyo lang at magmasdan nyo. Diba mawawala na yung problema nyo. Joke lang. Hindi. Totoo guys. Very very amazing. Yan, diba? So yung gate, i-close natin kasi hindi na ma-open na dahil sa ice. Ayan, close natin. Ayan. So yan. Yan o. Napaka amazing. Very amazing talaga. So yan, ayan, itutur kayo saglit lang. Ayan, di ba ang ganda? Kasing ganda ko. Joke. Ayan, pamasdan niya lang, di ba? Ayan, so guys, I hope na na-enjoy kayo to watch the snow. Dahil wala ito sa Pilipinas, di ba? Ayan. Napaka ganda. Turquoise dito. So amazing. Ayan. And dito yung sa likod namin. O diba? Fresh yung Christmas tree guys. Ha? Ayan. Hi. Miguel Bishara. O diba? Ayan. Ayan. Itutur ko kayo. Ang ganda. So amazing talaga. Ayan yung likod namin. O diba? Ang ganda no? Ayan. Pagmasdan mo na lang. Pagmasdan mo na lang ang lahat na pagsubok. Hindi. Mag-snow pala. Ayan. Napakaganda guys. So amazing talaga. Guys, please follow the channel of my jowa, Moscow Live. Mosni Live Adventure. O diba? I-follow nyo rin siya kasi siya yung isang channel namin. Dalawa kami dun. So guys, thank you for watching. For everything. Ayan, napaganda kasi. Ganda talaga guys. Grabe, so amazing. Ayan o, para siyang flowers. O diba? Ganda. Ayan. Bye guys. Thank you for watching. Ayan. Sana ma-enjoy kayo to watch my channel. Moscow Live Channels in. Bye bye. See you around.